Welcome to my channel. Unboxing tayo. Guys, unboxing natin guys. Unboxing natin siya. Unboxing. Assemble natin yan. Table, maliit. Meron na naman tayong i-assemble. Ang dumi niya, ang daming kalat. Ang daming natin. Tanggalin muna natin ang kalat. Ilagay muna natin sa ilalim. Tapos, ano una natin gagawin? Yan ang mga steps. Napulot at tagalan naman ako. Guys, ha? Kailangan yata natin ng dust wiper. Ayan guys. Ayan guys. Number 1. Isahin natin guys. Itabi na natin ito. Tapos, ibaliktad natin ito. Ayan. Ayan, isasarado na natin ito guys.
Sabihin na natin ito. Tapos, ito muna ang yan siya guys. Ilagay natin dito. Ito siya guys. Siya. Ito. Ganyan din yung isa. Ito guys. Ito lang siya. Number 2. Number 2. Ayan. Ayan guys, pasok na yan. Tapos yan, lagyan natin ang letter B. Ang letter B. Letter B. Nailagay ko na siya guys. Ito ilalagay natin dito. So guys. Ayan. Tapos ilagay natin itong kabila. Ayan siya guys. Ayan. Lagay na natin.
Ayan siya guys. Malapit na matapos. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, the next is ito sisi. Ayan, ilagay na natin ang ito. Ayan na siya guys. Ilagay na natin ang box sa loob. Iba-box natin dito. Ilagay na natin ito. Ayun. Ganyan siya. Ayan. Okay na siya guys. Ayan. Dito pasok siya. Dito sa kabila ayaw. So, baliktad. Baliktad yata. Gaganon na. Okay na siya guys. Stable na siya. At naka. Yan yung paa niya. Ayan guys, natapos na ang ating table. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Tapos na. Ang ganda niya guys. Yan lang guys, ang aking video for today. Ito, unboxing at nagawa tayo ng maliit na table. Ayan, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell on para lahat ng aking video ay inyong mapapanood. And don't forget to like. Thank you for watching guys. God bless.